few moments later. What's up guys? For today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-download ng iba't ibang magic effect sa KineMaster. Katulad po ng mga effect na sa baba, makikita sa baba ng ating video. Ang mga effect na ito ay magagamit natin sa ating mga subscribe button effect, bell icon effect, at like icon effect. Magagamit rin po natin ito sa ating intro videos at outro videos. Okay guys, kung gusto nyo malaman kung paano i-download, panoorin lamang ang video na ito hanggang dulo. Bago ang lahat, paki-like po ang video na ito, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa sunod na aking mga video. Dito po sa aking channel, meron tayong travel vlog, meron din po tayong motovlog. Meron din po tayong tutorial videos. At marami pang ibang videos. A few moments later. Buksan ang KineMaster app. Piliin ang 16.9. Then click Create New. Pumili ng picture o cover photo. Click naman yung picture, then pahabain. Click clear, then select sticker. So yan guys, at meron na ako na kaya download na sticker. So click nyo lang yung home icon sa taas. Then, buksan ang inyong Wi-Fi or internet connection. So, kailangan po meron kayong Wi-Fi connection. So, yan guys. Lahat po nakikita nyo ay mukhang sticker po yan at pwede po natin i-download. So, pumili lang po tayo dyan kung alin po yung gusto nyong i-download para magamit nyo sa inyong YouTube videos. So yan guys, for downloading na tayo. Para ma-download, pumili naman ng isa, click, pindutin. So halimbawa, i-download natin yung una, yung light swirl. Click natin yan. Lalabas dyan, download. Click download.
So ayan, running na po yung downloading niya. Installing assets, installed. So automatic, nandun na yan sa select items natin. Select more or download more. So pumili pa kayo ng iba ng gusto nyo at i-download nyo lang. So lahat ng sticker yan guys ay free, walang copyright. So pwede po natin gamitin sa ating mga YouTube videos, lalong lalo na sa atong mga intro at outro videos. So ayun guys, papakita ko na po sa inyo yung ating nagawang product o yung ating na-edit na ginagamit natin, yung stickers na na-download. A few moments later.